Yun. Mm. Oh. Hi, I'm Noni, and this is my YouTube channel, Noni TV. Today our menu is crunchy pork belly chips. I don't know if it is a crunchy. Hindi ko pa natitikman. Tatry natin mamaya. I think it is a crunchy. Matagal lutuin. Para siya mag-crunchy talaga. At hindi pa ako masyadong, I am not well informed about how to cook crunchy pork belly chips. So, someday pag-aaralan natin yan para naman matutunan natin ang tamang pagluto ng crunchy. So, ano pa ginagawa natin ngayon? Lamo na naman to. Si Ramon ini mga pati. Mga taga Bicol. Tikman natin, ha? Hindi masyadong crunchy, ah. May crunchy pa. Hanap tayo ng medyo crunchy. Yun. Nagaragamok. Hindi na crunchy. May kunat na.
Hindi pare-pareho. May crunchy, may hindi. Yung balat pala ang crunchy.
Nagaraga mo. Pag lumalamig siya, kumukunat. Pero kahango lang sa kawali. Malutong pa talaga. Marami pa dito. Titiri ko na lang ito bukas. Bye-bye!